Hello guys! It's me again. Welcome back again to my YouTube channel. Yan. So guys, I'm back. At ngayon lang na naman ako gumawa ng aking vlog. So kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell o hit nyo na po yung bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. At sa 15 subscriber ko, thank you so much. At sa magsusubscribe, domo arigato gozaimasu. Thank you. Yan. Kaya sana yung iba mag-subscribe po sa aking channel. Yan. Thank you po sa mga nanonood sa akin. At very interesting po yung topic natin for today. Hindi ko na po patatagalin at napapanahon na trangkaso. Ayan. So, gagawa po tayo ng home remedies para sa mga may trangkaso dyan. At nakikita lang po natin ito sa ating kusina. Ayan. So, may mga ibang way pa po na organic or yung way para pagalingin po yung ating ubo, sipon, na hindi po tayo iinom ng Biogesic. So guys, tuturuan ko po kayo, papakita ko po sa aking video kung paano ko po ito ginawa. Pero meron pa pong ibang ways. Una nga po yung snow beer. Very effective to. Sabi ng friend ko. Pero hindi ko pa na-try kasi wala namang snow beer dito sa UAE. Wala pa akong nakita ng snow beer. So, snow beer, then pigain nyo lang po yung kalamansi, then tutunawin nyo po siya, magpapakulo po kayo ng tubig. Yon. So, isang cup lang po yun na iinumin ninyo. So, yon. At hahaluan nyo po ng kalamansi. Yan, kung everyday nyo po itong gagawin at napansin nyo po na very effective na, so mga 2 days, 3 days, mga ganun. So, pag alam ninyong magaling na, stop nyo na po yung pag-inom nun. At ganun din, yung ipapakita ko po sa video, yung pangalawa is yung luya, tsaka po yung lemon, and then yung honey. Yan, guys. At yung pangatlo, ano nga ba yung pangatlo? Mas very effective yata itong pangatlo eh. Ayun. So, this is it. Yung pangatlo is pera. Yan, nakikita po natin sa picture, diba? So, yan. Siguro ako, pag nakakita rin ako ng ganyan, gagaling din ako kaagad. Sisipagan pa ako, di ba guys? Yan, alam naman natin na napakahirap po ng buhay sa ngayon. So, yan din yung mga kailangan talaga natin. Kailangan nating magsipag para kumita tayo ng pera, di ba guys? So, hopefully nakatulong po yung aking video for today at may mga nakuha po kayong idea. So, try nyo na po sa mga may ubo. Ako nawala na yung ubo ko. Mga 2 weeks din akong may ubo, guys. Pero wala naman akong lagnat. So, hopefully, be safe po dahil may bago na naman pong corona na kumakalat, yung Omicron. So, be safe everyone. Yun. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Dahil uso nga po yung trangkaso, gagawa po tayo ng home remedies na makakatulong para po sa mga may sakit na trangkaso o ubo, sipon. Dahil uso nga po yung trangkaso sa ngayon. So, ito po yung mga kakailanganin natin. Una, ito nga po yung luya. Yan, sa English po is ginger. Yan. So, ito po. Pangalawa, punta po tayo dito.
honey. Yan po. So, kasi medyo yung ng luya. So, kailangan nating haluan ng honey. Yan. Kumuha na ako sa taas ng konti, a little bit of honey. At, susunod, buksan natin tong rep. Maghanap tayo ng lemon. Ito po siya, guys. Lemon. Yan po. So, imimix lang po natin. Magpapakulo po tayo ng tubig. Tara na, guys. Kunin na natin pala. So, let's do it, guys. So, ayan na, guys. Nagpapakulo na ako ng tubig na may luya, no? Yan. Kinat ko na po yung luya. Small pieces. Yan po siya. So, gagawin natin, patakan po natin siya ng lemon. Ayan po. So, ayan. Konti lang po. Ayan. Kasi isang cup lang naman yung gagawin natin. So, konting amount kasi hindi naman ako ayan. So, ayan. Konting patak lang po. Pwede rin pong gumamit tayo ng calamansi or lime. Mga guys. At syempre, and the last one, para hindi siya ganong masakit sa lalamunan, lagyan natin ng honey siya, guys. Kumuha lang ako ng konting amount of honey. Ayan. So, yan. So, konting-konti lang po. Hanggang sa magkulay, lang siya, brown. Kasi, pagka pure talagang hindi ko kayang inumin, guys. Kaya, kailangan haluan din ng honey. Yan siya. So, hintayin lang natin siyang kumulo. Ayan. Kailangan talagang kumukulo siya, guys. Para ma-absorb yung katas ng luya. Ayan. So, effective po ito kapag may. So, yun lang po, guys. Hopefully na nakatulong po itong home remedies. So, kaysa bumili po tayo ng Bahay Jessie for mga syrups. So, try nyo muna po itong herbal. Herbal. Yun lang, guys. That's it. Thank you for watching. Ayan, kumukulo na siya, oh. Sige. Yan, this is it. So, yan. So, effective po siya. Yun na po, guys. So, wag na po kayo humingi kay John Lloyd kasi nakita naman natin na na-haggard na siya. Haggard na haggard. Parang ako lang yun. Haggard din lagi. So, yun, guys. See ya. Bye-bye. Thank you so much po sa mga nanood. So, yun. Subscribe na po kayo sa aking channel.